This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome to our show, Heartbeat Live. I'm your host, Ray Orosa. Pag-usapan natin dito yung mga tumatanginting na topic dito sa ating bansa sa mga araw na ito. Alam po ninyo ngayong gabi, nanyahan ko isang taong akin talagang ginagalang po. He's wise, he's experienced, and I think he has a lot of things that he can provide this nation. Kanya lang, ayaw na niyang maging active masyado sa politika. At sabi niya, parang baka maipasayan sa ibang tao at ibang politiko. Kanya lang, meron siyang isang topic na iniwanan sa atin bago siya mag-retire. Ano yun? Yung ideya ng devolution o pagbababa ng kapangyarihan ng pamahalaan sa maraming levels ng ating local government units. Sa lugar ng nakasentro sa Malacanang at sa Kongreso at Senado, yan ngayon ay gusto niyang dalhin sa baba. So he's the author of many laws on the decentralization of power. Kasama na dyan, for example, lahat ng kanyang ginawa para yung kita ng mga barangay na kinokolekta ng pamahalaan ay ngayon nabibigay na sa barangay ng automatically at dito mo makikita kanya kung minsan napakadaming mga proyektong ginagawa sa maraming barangay dito sa ating bayan. Yan po ay wala nang iba kundi si dating senador na tinatawag natin, Aquilino Nene Pimentel, ang proponent ng federalism dito sa Pilipinas. So welcome dito, Chunene, at salamat at nandito ka. Kuya na lang ang tawag ko sa iyo. Para sa ganun, kasi nakikita naman ninyo, ang kanyang buhok dito ay puting-puti na at puti ng wisyo. At sa kanya mga edad po, ang ganda at hindi nawawala yung wisyo. Yung reason at saka yung wisdom, hindi nawawala. At ang kanyang attitude, pag tinitingnan niya ang mga bagay, malawak at malalim. Hindi siya umiisip lang hanggang bukas. Ang iniisip niya, 10 taon, 20 taong susunod. At siya po ang tinatawag natin na ama dito ng federalismo. Although sinasabi nila na yung federalism na yan panahon pa ng revolusyon, tinutulak na nila Emilio Aguinaldo at ni Apolinario Mabini. At ang katotohanan siguro dyan, ay ewan ko kung actually dalawang bagay ang kailangan natin tingnan. Federalismo, tsaka yung parliamentary system of government. Sapagkat hindi, pareho ba yan na... Well, actually, first of all, salamat at nabigyan ako ng pagkakataon na makapag-participate sa programa ninyo. Sapagkat itong programa na ito, napaka-importante. Dahil sa kailangan malaman ng taong bayan, ano ang mga punot dulo sa mga issues na hinaharap nila. Tulad ngayon dito sa proposal to adopt the federal system. Now, gusto kong bigyan kaunting diin na bakit kailangan mag-adapt tayo ng federal system ngayon? Sapagkat alam mo as you have pointed out, isa naman ako sa nagpanday doon sa local government code. Pero kung titingnan mo yung local government code, 3 departamento lamang ang pinapahintulot by the national government na maisali rito sa local government code na ito. Ano yon? Agriculture, health at saka social welfare. 3 departments. Yung ibang mga departamento, wala po yun. Nasa kamay pa rin ng national government. Now, in addition to that,
ang pinag-usapan na pera, kung saan pinaghati-hati ito between the national government and the local government units under the ratio of 60-40. 60% national, 40% local. In other words, maaga pa na-define na kung paano paghahatian yan. Correct. O, nasa batas na yun. Pero No, makikita... in-affirm na nga ng Supreme Court yun eh. Yes. Oo. Pero kahit ganun pa man, makikita mo at ito naman ay specific example. Ako po ay nag-retire na sa Senado in 2010. Oo. Yes. And then, kailan ba tinamaan ang Samar and Leyte by Yolanda? Nung tinamaan ang Samar and Leyte by Yolanda, pinapanood ko, dapat ang social welfare should be in the forefront sa pag-ayuda nito. Yun na nga ang nangyari. Pero sino ang namudmod ng pera doon sa mga biktima sa Samar and Leyte? Si Dinky Suliman na ang head ng DSWD whose functions, personnel and funds had already been devolved to local governments. You see? Kaya nga ang mga mayors doon at mga gobernador, umangal, ba't naman sila ang namudmod? Mas kilala namin kung sino yung mga biktima rito. So, nung nangyari yun, sabi ko... Pero teka muna, saan ang galing yung pera ni Dinky? Doon sa 60-40, walang binigay wala bang dumating sa mga barangay doon para magamit nila for their... Kasi meron silang calamity fund lahat ng barangay. Meron. Oh. But you know very well that it's not really that a huge an amount. Kung titingnan mo, kailangan pa rin ng tulong ng gobyerno nasyonal. Pero ang ibig ko sabihin, gusto ko bigyan din na ang function, personnel at saka pondo ng DSWD by mandate of the local government code, sinabi, binigay na sa gobyerno lokal. Oh. And yet, yun na nga, ang nangyari, si Dingy pa rin ang namudmud doon. Kaya, umangal ang mga gobernador at ang mga mayor, local officials. And therefore, sa isip ko, isulong na nga natin itong federalismo na ito. Because it is one way of expanding the scope of the powers of the local government units and federal states in Okay, the let me ask republic. you a question because ito sinasabi mo, itong solusyon dito mag-federalism tayo. Bakit hindi nila kinutusan yung DSWD Secretary for not following the law? Well, as a matter of fact, that is also one solution, but it's not going to alter the attitude of the central government if it's still allowed to, the hesitation of the gobyerno national to let go of the levers of power, mananatili pa rin sa kamay ng mga bureaucracy. But if there is a specific law, Yan ito ba na, ay problema ng batas o yan ba ang problema ng kayamuan ng nakaupo sa Malacanang? both. Both. Yes. Kasi sa akin dito, sometimes mabilis tayo magsabi, baguhin natin ang batas. Pero yan, nabago na ang batas, pumasok na yung decentralization moves mo, yung pagbibigay ng pera sa mga barangay, the sharing, etc. for all the taxes that are received by national government, yet nasasalungat ng mga politiko. Correct. Yung sa akin dito, maski na anong batas lagay mo dyan, kayang salungatin ng politiko. And that is where the participation, the enlightened participation of the people, na huwag nilang kalimutan na good governance does not depend on the governors alone, but also on the governed. Because, in other words, talaga, kung gusto mo ng matinong pakikitungo at pamamahala ng pamahalaan sa iyong probinsya, sa iyong barangay, huwag kang tahimik, matuto kang manindigan at magsalita. Pakialaman mo. Pakialaman, in the words of Kanene. Yes, Di ba? of course. Para sa ganun, alam po ninyo dito, merong saying ito, you will find in the history of the United States, somebody who said, the nation will be as the people want. In other words, kung pahihintulutan ng taong bayan na kumilos ang mga namumuno sa paraang hindi mabuti para sa kanilang lahat, anong magagawa ng sino man? Wala.
Kung hindi ka kikilos, in other words, nanggaling din yan sa ganyang kalagayan, sinasabi, di ba kanina, uninformed people is necessary for democracy to work. Absolutely. At saka, I'll give you one specific example, very briefly lang. In the 50s, in spite of the fact that Lincoln had proclaimed no more discrimination between blacks and whites in America. In the 50s in Alabama, Nandun pa rin. merong Negro woman na ang pangalan ay si Rosa Parks. Yeah. And she was an ordinary working woman. And when she goes to work, every morning sasakay siya ng bus. Dahil sa itim siya, doon siya sa likod. Then one day she decided, bakit? Amerikano din ako. I will insist on asserting my right of equality with the rest of the people. Umupo siya sa harap. Alam niyo nangyari, pinaran driver. She was thrown out of the bus, harassed, and put to, intolerable situation. So parang harassment talaga. And then, anong nangyari? In 1959, Lyndon Johnson signed the Civil Rights Act of the United States of America. All because one woman stood up for her right. You see? Kaya kailangan ng mga tao, daming mga nagagawa dito sa present administration which are good. Meron din mga hindi magandang mga pangyayari. Dapat magsalita ang taong bayan. Alam mo, ako natutuwa, Kuya Nene, na at least now, hindi ko naman sinasabing sapat na yung ginawa, marami pang kakulangan. Maraming mga naglilingkod ngayon sa local government units na naaataka na ng katakot-takot na demanda para managot sa kanilang paggagastos ng pera na taliwa sa batas. That's good, pero ang sinasabi ko lang dito, sana maging conscious ang taong bayan at talagang subaybayan nila ang ginagastos ng konseho, ginagastos ng barangay, ang ginagastos ng mayor, ang ginagastos ng gobernador. Huwag kayong mahiya sapagkat hindi sa kanilang pera yan. Correct. Yan ay kaba ng bayan. At saka public service means A serving public the trust. people, not serving your own pocket. Ayun. So dito natin nakikita kayo dahil sinasabi natin, kumisan wala tayong ginawa kundi pagbintangan ang politiko. Yeah. Ang sinasabi ko naman dito, bago mo pagbintangan ng politiko at turuan ng daliri mo, huwag mong kalimutan, mayroon 3 daliring nakaturo sa iyo. Point yourself. Kung ikaw bilang mamamayan ay hindi magsasalita, hindi mo pakikialaman, hindi mo aalamin ang maraming mga bagay na ito, ay talagang maraming mangyayari na hindi karapat-dapat. So dito, hindi maaari na turo lang tayo ng turo. Alam mo kasi, maraming minsan tumatawag, nagtitext sa amin, magsusumbong. Pero ang unang sasabihin, huwag niyo mabanggitin ang pangalan ko. Right. Abay, paano ba yan? Kung hindi ka nakahandang manindigan para sabihin, ito ay nangyayari at ito ay hindi dapat, ay paano ka igagalang ng sino man? Right. Ni ng sarili mo. Right. Ay kasi sasabihin nila, hindi kasi baka mamaya, baka mabaril ako, baka maganito ako. Alam po ninyo kung bukas hindi ka nakakatiyak na babangon ka Correct. Nasa Panginoon bakit yan ka lahat. matatakot? Wala ka bang tiwala sa Panginoon? Yeah. Absolutely. Wow. So yun ang po ang bagay o hindi natin inuumpisan. We will be back right away. We just have a few reminders.